Hi mga badi, and nandito na naman tayo sa ating panibagong video. Have a good day sa atin dyan mga badi. At kung bago ka lang sa aming YouTube channel, ay welcome ka po sa Pamilyang Pag-ibig. So for today's video mga badi is pupunta kami ng RLG. Hindi ko po makasama si Angela dahil po pamilya lang po kasama ko dito. Dahil ang pupuntahan ko po ay birthday at gender reveal ng aking pinsan. So RLG ang pupuntahan namin, RLG Resort. So let's go sa ating video. Let's go! So yun na nga guys, ay papunta na po tayo sa RLG. Yes. Magandang umaga sa inyong lahat. Ay, hapon eh. So yun na nga kabady, punta na kami ng RLG. Malapit na kami sa RLG. Malayo. So let's go. Let's go! So yun na po guys, nandito kami sa RLG. And yun na nga mga buddy, non-stars RLG. So papasok na lang doon. Let's go! So hindi na po ako nakapag-vlog dahil po sobrang dilim na, hindi na makita yung mukha ko. Sobrang guwapo. Hindi na po makita. Kaya nabidyohan ko lang po ay yung gender reveal at happy birthday ng aking pinsan. So let's go! Kinsay boy, kinsay girl. So dapat dali ang boy, so dali ang girl. Dali boy! Dali! Pasa dali Dali ang boy! Kinsa may boy? Ang girl din sabi ka! Ang girl dali nga side. Asa man dapat ang boy, bebe? Dali. Boy! Asa dire? Ang girl, asa man? Dito! Dito, girl! Dali ang girl! Pag-desisyon sa mga It's a boy, it's a boy, it's a boy. Natugon ko boy. Guys, uy! Uy! Antay na niyo mag-girl mo. Uy! Dili ko ay ako na isang girl, ako na isang makaulanin. okay, mana to? Kanang sapatos siguro. Ay, isip mo ng ano? Ang shoes. Ay, kana. Ano? Hindi, ako yung sawa na ito. Joe. Joe. Wala pa. Boy! Girl! Wala! Wala! Ano yan? Ano yun lang? Sige.
O, dala lang taman, girl. Ay, bilawon tayo tanan lang. Sige, Ay, bilawon. girl na, dyan na tama. Tanan. Sige, naumagon siya. Saan mag-game na? Balik na yung dahil. Ay, ayaw pamunta. Sige. Ay. Oh! Sige, sige. Boy! Girl! Boy! Ready! Girl! Or boy! It's girl! It's boy! It's a love! It's Ready? Ready! Na-itch na noon. Ay! Ready? Ready na! Ready na! Talaga! Last na. Boy, draw, boy. Kasi it's a prank, girl. Boy, ang anak ni Eloy! Po mga buddy, ang lahat ng video at pangyayari sa birthday celebration at gender reveal celebration ng baby ng aking pinsan, at it's a baby boy. Yeah! Sa lahat po ng gustong pumunta ng RLG Resort, just inquire sa kanilang page, RLG Resort. Kung gusto nyo ng madalian, nasa description yung link to inquire their resort. Just inquire and message them. And yun na po guys. Don't forget to subscribe, like, and share to our YouTube channel. And everything you do it in love.